Wow. Yan guys, ano yan? Kamuti. Kamuti fries. Kamuti fries. Tama mo to. Kamuti fries. Kamuti, ginawang french fries. Ito yung kamuti na in-slice. Para siyang french fries. Isaw. Sulod sa rip. Pagkaon ako kay. Bisulod ni dadaan ang kamuti ba nga liklay. Pagkaon ako kay napangag mo. Yan na ang ating kamuti fries. Kabilan na to niya yung mother dito. Picture.